Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Sir Brian E. Mendoza. Sa video natin ngayon ay pag-usapan natin ang chat heads. Marami kasing nagre-request sa atin mula nung in-upload natin yung video natin about sa Y15S. Marami nagko-comment doon na hindi nila magamit yung chat heads. So ngayon, pag-usapan natin siya, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano nga ba mapapagana si chat heads. Actually, hindi na siya chat heads, ano? Ang tawag na sa kanya ngayon is bubble head sa mga Android 11. So actually, hindi lang sa Y15S yan, sa lahat yan ng naka-Android 11. So, bago tayo mag-start, ay shoutout muna kay si Antel Guzilan. Ayan. So tara, simulan na natin. Okay, ito na nga yung ating cellphone. So, ang first natin gagawin is hanapin natin yung settings. Then, click natin yung settings. Kapag nasa settings na tayo, hanapin natin yung apps and notifications. Click natin yan. So, kapag na-click na natin yan, hanapin natin yung Messenger. So, minsan, kapag ka dito sa may recently opened apps, lumalabas na dyan yung Messenger kapag ka ginagamit natin siya. So, dahil wala dyan, click natin yung See All. Tapos, hanapin natin si Messenger. Kaya nakita nyo yun, lumabas yung bubble. May nag-chat sa akin. Saan ka na? Messenger. Click natin yung Messenger. Ayan. So, kapag na-click na natin si Messenger, click natin tong storage and cache. Cache yung correct pronunciation niya. Sinearch na natin sa Google yan kasi mahirap magkamali. Alam naman natin na maraming matalino. Kapag nagkamali ka ay go-correct ka nila. So, sinearch na natin sa my Google yung tamang pronunciation niya, storage and cache. So, click natin yan. Tapos, click natin tong clear storage or clear cache. Ito i-click natin, clear storage. Once na na-click na natin siya, delete app data, i-okay lang natin. Ayan. So, kapag ka na-okay na natin siya, balik na tayo sa Messenger natin. So, ganyan yung lalabas dyan. Makikita ninyo. Parang magsasign in ulit tayo dyan. Ayan. Then, not now. Then, continue. Not now. Okay. Not now. Continue. Click natin yung okay. Ayan. So, hide muna natin yan. Baka makita ninyo. Tapos, punta na tayo dito sa may picture natin sa may taas. Kapag na-click na natin yan, punta tayo dito sa bubbles. Ayan, bubble na kasi ngayon yung ginagamit sa lahat ng mga Android 11. So, dati kasi chat heads ang lumalabas dyan. Ngayon, bubbles na siya sa lahat ng Android 11. Click natin yung bubbles na yan. Tapos, iset natin dun sa may all conversations can bubble. Ayan. Once na na-click natin yan, back natin. Ayan. Okay na siya. Once na may nag-chat sa atin, lalabas na yung bubbles. So, mag-chat ako para makita ninyo. Magre-reply ako dito. Papakita ko sa inyo. Lalabas yung bubble head. Ayan o, nakita nyo yun, lumabas na yung ating bubble head. So, ayun lang mga guys, ganun lang kasimple ayusin. So, hindi na siya guys chat head, bubble head na siya dito sa mga Android 11. So, yun na nga mga guys, maraming salamat sa panonood at umaasa ako na naintindihan nyo yung tutorial natin. Hanggang dito na lang. Siyempre, huwag pa rin kalimutan mag-like, mag-comment, at siyempre, mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga susunod nating videos. Hanggang dito na lang. Good day sa inyong lahat. Bye-bye!